Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako pala si Janus ng Pinoy Techdad. Today, pag-uusapan natin itong Infinix Zero X Pro. And yes, alam ko, matagal na pong na-release to. Pero bagong version nila to. Ito yung higher variant nila with the 8GB of RAM and 256GB of storage. Kaya naging interesado akong tingnan to para lang malaman nyo kung ano yung pwede nyong makita or ma-expect sa phone na to. So sasabihin ko sa inyo yung mga nagustuhan ko dito sa phone na to at yung mga hindi ko naman gaanong nagustuhan. So tara, samahan nyo ako, i-unbox natin na mabilisan. Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you that I won't. I've been looking for love so true. When I was down and out, along came you. Though you might be a liar and a cheat too. I just can't quit you now cause I love you. Yes, I do. Can't let you go, baby. I can't let you go, baby. Alright guys, so yun yung quick unboxing natin. Pero bago ang lahat, eto muna, tingnan muna natin yung mga ports ng phone na to. So sa baba, meron tayong headphone jack, microphone, USB-C port, at down-firing na speaker. Sa right side naman, nandyan yung power button natin, and then yung volume rocker. So medyo flat lang yung buttons niya. And then sa top side, wala, malinis siya. And then sa left side naman, nandyan yung SIM card tray natin. Meron tayong triple card slot. So meron tayong dual SIM card slot and then a dedicated memory card slot. Sa back panel naman, meron tayong glass finish. Although walang naka-indicate kung anong kind of protection ang ginamit dito. And then ganun din naman sa front, hindi rin naka-indicate kung anong klaseng Corning Gorilla Glass kung meron man. And then yung triple camera setup natin is highlighted by the 108 megapixel sensor. And then meron din tayong dalawang 8 megapixels na cameras. And isa dito is periscope lens, and then yung isa naman is an ultra-wide lens. Now, yung periscope lens, ito yung nag-a-allow sa atin para makapag-zoom in tayo up to 60 times. Sa harap naman, meron tayong 16 megapixels na selfie camera. Nasa gitna yung punch hole niya. And then yung display natin is a 6.67-inch AMOLED 120Hz display. So doon pa lang makikita nyo na napalaban yung specs itong Infinix Zero X Pro. Okay guys, so pag-usapan na natin yung mga bagay na nagustuhan ko dito sa Infinix Zero X Pro. Pinakauna sa lahat dyan is yung build and design niya. As in, unang hawak and unang tingin ko pa lang dito sa Infinix Zero X Pro, napawawa ko. As in, namangha ako mula pa lang sa box niya, sa unboxing experience natin, very high quality na. Makikita nyo pati yung case na ginamit nila for the Infinix Zero X Pro is high quality. Hindi to yung cheap na rubber na case. So this is a well thought out design para sa Infinix brand. And yung pagiging glass back panel niya really adds sa pagiging premium ng design nito. And then yung finish niya, kahit na plastic yung body niya, hindi mo mafe-feel kasi glossy all over. Hindi siya rounded edges. Medyo may pagka-flat yung edges niya. So nandun yung datingan na may pagka-hint of an iPhone. Pero hindi siya totally sharp edges. And once na tinignan nyo na yung display niya na pag-usapan natin later on, masasabi nyo talaga na iba na si Infinix. Talagang parang ito yung rise of the Infinix brand kung makikita nyo to. Kasi ito yung kinoconsider nila na although mid-range phone lang to, ito yung flagship talaga ni Infinix, yung Zero X Pro. And lastly, yung Nebula Black na colorway niya is sobrang ganda talaga. As in, classy, elegant tingnan. Pero maganda rin yung other color options niya na ipa-flash ko sa display ngayon. And speaking of display, ito yung number 2 sa mga nagustuhan ko dito sa Infinix Zero X Pro. So again, AMOLED na yung display nito and may option tayo to turn it up to 120Hz refresh rate. So very smooth yung user experience mo kung nagbabrowse ka lang, kung nagso-social media ka lang using this phone, and lalo na kung manonood ka ng mga movies or videos on YouTube, talagang masusulit mo dahil nga AMOLED display, more vibrant colors, deeper contrast, and black is truly black. However, may babahagi din ako sa inyo mamaya pagdating naman sa panonood ng movies dito sa Infinix Zero X Pro. Pero overall, kung pag-uusapan natin is yung quality ng display, I can definitely tell you guys na Infinix is going in the right direction pagdating sa pag-produce ng mga display na may AMOLED as compared sa mga previous release nila. Yung last ko na review is yung Infinix Zero 8 na IPS LCD na medyo dull yung colors. So this one, talagang they stepped up their game. Next up naman, kailangan kong batiin to
yung software ng Infinix Zero X Pro. So sa mga previous na Infinix phones na na-try ko before, ang dami talagang bloatware plus ang dami pang ads, whether nag-install ka lang ng mga applications or whether nag-check out ka lang ng other apps. So with this one, sa experience ko with the XOS, halos wala akong nakitang ads, and yung bloatware niya is para sa akin katanggap-tanggap, hindi ganun karami. So although marami ka pa ring apps na pwedeng tanggalin dito, pero hindi na kasing dami ng mga nakaraan na versions ng mga phones na na-test ko dito sa Infinix. So I guess nakikinig sila sa mga reviews about their phones kasi alam ko marami ring tech reviewers ang nagreklamo tungkol doon. Kaya dapat maging special mention yan dito sa review natin. And then also meron na rin tong Android 11, but hopefully makakuha to ng Android 12 na update. Now, meron nagtanong sa atin sa Facebook page kung pwede ba itong mag-install ng dual apps, but so far, wala pa akong nahanap na workaround para magkaroon ng dual apps dito. Pero kung may idea kayo at gumagamit kayo ng mga Infinix phones, let me know in the comment section para matulungan natin yung iba na gustong gumamit ng dual apps sa Infinix Mobile nila. Next naman, pag-usapan natin yung performance. And yes, I really liked yung performance itong Infinix Zero X Pro. Although, I have to point out guys na kung naghanap kayo ng powerful chipset talaga at this price range, may mga options pa tayo. And kailangan ko i-emphasize sa inyo guys na hindi ito makabagong fabrication. So, ang sinasabi ko is 12 nanometer fabrication pa lang ang ginagamit nitong processor na to. Na kung naghanap kayo ng mas efficient na chipset in terms of power, I would highly recommend na tumingin kayo ng mga Snapdragon variants na mas maliit yung fabrication ng mga chipsets nila. But for the G95 dito sa Infinix Zero X Pro, happy naman ako sa overall performance niya. Wala kang problema kung social media apps, manonood ka lang ng YouTube or videos, and kahit na mag-gaming ka, actually, it's meant for gaming talaga. So, kayang-kaya nito almost lahat ng games na ibato mo dito, kahit pa Genshin Impact, although you really have to tweak the settings. So, most likely, pag Genshin Impact, that means nasa default na graphical settings lang ang best or optimized talaga para dito sa G95. Pero para naman sa ibang games na na-test ko tulad na lang ng Mir 4, kayang-kaya nito naka-medium graphical settings. Wala akong problema so far na encounter habang nilalaro ko yung Mir 4. And then para sa Mobile Legends, kaya niyang iset to the maximum graphical settings. That's a given. And then para naman sa Call of Duty Mobile, kaya niyo ring isagad yung graphical settings ito without having to worry na magkaroon kayo ng problems in terms of performance. So again, I have to highlight guys na very capable ang Helio G95 when it comes to gaming. Next up, nagustuhan ko rin yung camera nitong Infinix Zero X Pro. Although I have to give you a warning guys na if you're expecting na dahil nga 108 megapixels yung sensor na nilagay nila dito, mag-e-expect ka na sobrang high quality. You will have to temper your expectations kasi napakaganda ng mga shots na makukuha mo dito lalo na in broad daylight. But there are things na napansin ko sa mga photos na nakuha ko. One is medyo nasa softer side siya. So hindi gaanong sharp yung edges ng mga pictures na nakuha ko. And number two, pagdating naman sa videos, medyo nakukulangan pa rin ako sa kulay. And although sinabi nilang may OIS itong phone na to, I think nilagay nila yung OIS sa periscope lens. So hindi sa main sensor. I would have loved na yung main sensor sana yung nilagyan nila ng OIS. Or kung mali man ako and may OIS nga yung main sensor nito, well, hindi masyadong maganda yung pagka-implement ng OIS kasi nakikita nyo na habang naglalakad ako is nagwa-wobble siya left and right. Ang dapat nyo kasi i-expect guys, pag merong OIS o Optical Image Stabilization, yung isang camera, is that pag naglakad ka, yung wobble ng phone is naka-counter ng OIS. So, yun yung very important na ginagawa ng mga OIS sa mga cameras. So, kung napapansin nyo na nagwo-wobble yung camera nyo, most likely wala ngang OIS or hindi maganda yung pagka-implement ng OIS. But overall, maganda naman yung mga quality ng photos na makuha mo and yung videos. I guess pwede mo naman ding i-counter yung pagiging wobbly niya by using a gimbal. Oh, and then pag-usapan na natin itong periscope lens niya. So, up to 60 times yung zoom na pwede mong makuha. Tinry ko rin makakuha sana ng moonshots dito kasi yun yung pinagyayabang ng Infinix na maganda yung kuha nila ng moonshots. Pero hindi ko na timingan na merong clear skies and meron talagang visibility yung moon natin. So, papakitaan ko na lang kayo ng sample. And also, as usual, maganda pa rin yung super night mode ng mga Infinix phone. Sa Infinix ko talaga una nakita sa mid-range device na napaka-sharp ng image and brighter and more details
pagdating sa night mode. Next naman yung battery niya, actually yung fast charging. So yung battery niya is okay lang, 4,500 mAh, kayang-kaya naman na whole day, and mataas rin yung standby time niya kahit na matagal ko siyang hindi ginagamit. Pero ang pinaka-importante sa akin is yung fast charging niya. So meron na siyang 45 watts na fast charger. Para sa mga matagal na sumusubaybay sa channel, alam nyo talaga na pag may fast charging yan, approve na approve sa akin yan. And syempre, pinakahuli sa mga nagustuhan ko, meron pa rin tayong headphone jack as well as a triple card slot. So, para sa mga kailangan ng dual SIM and kailangan rin ng extra card slot para sa memory nila, pwedeng-pwede dito sa Infinix Zero X Pro. Okay, so doon naman tayo sa mga bagay na hindi ko gaanong nagustuhan dito sa Infinix Zero X Pro. Una dyan, yung speakers niya. So meron lang tayong mono speaker. And I wish dito sa price range na to, dapat dual speakers na ang meron. Pangalawa naman, yung tinutukoy ko kanina patungkol sa panonood ng movies dito sa Infinix Zero X Pro. So kahit na meron tayong AMOLED display, napakaganda, vibrant, very colorful, merong isang problema. Wala pa rin tayong Widevine Level 1. So dapat kasi Widevine Level 1 para magkaroon tayo ng access sa HD quality pagdating sa Netflix pag nanonood tayo sa phones natin. Next naman is yung haptic feedback niya. Hindi pa ganun kaganda yung haptic feedback or haptic motors nitong Infinix Zero X Pro. So, there's work need to be done para ma-improve nila para mas maging high quality yung haptic feedback na meron sa phone na to. Next naman yung selfie camera na to. Well, hindi naman masyadong masama pero hindi rin ganun kaganda yung selfie camera. So ito yung sample natin ng front camera ng Infinix Zero X Pro. Medyo may pagka-bluish tint siya. And yeah, nawawala yung warmth ng skin ko. So yeah, hindi ko masyadong gusto yung kulay or color reproduction nitong Infinix Zero X Pro. But what do you guys think? Let me know in the comment section. So yun lang yung mga hindi ko gaano nagustuhan dito sa Infinix Zero X Pro. Now, kayo naman guys, ano yung mga nagustuhan nyo at hindi nyo gaanong nagustuhan dito sa Infinix Zero X Pro? Let me know in the comment section. Gusto kong mabasa yung thoughts nyo. And also kung meron ng users na Infinix Zero X Pro, tingnan natin kung ano yung mga user experience nyo. Ibahagi nyo sa lahat para naman mas marami ang matuto tungkol sa phone na to. Para naman sa availability nitong Infinix Zero X Pro, I think itong 8256 na variant is available only sa Lazada. So Lazada exclusive yan. Ilalagay ko yung link sa description box. And para sa presyo niya, I think nasa 15,000 pesos ito ngayon. But hopefully magkaroon ng sale and umabot ng up to 13,000 pesos. Pag nasa 13,000 pesos itong phone na to, ay grabe. Good value para sa akin. Kahit na 4G phone pa lang siya. Now I'm really hoping guys na makakita pa tayo ng mas maraming improvements from this brand. Kasi the more competition dito sa mid-range segment natin, the better for us consumers. So mas maganda para sa ating lahat na medyo kabahan naman yung ibang brands na established na like Xiaomi, Redmi, Poco, Realme kasi makikita nila na nagsiseryoso na talaga yung mga brands na tulad ni Infinix and maybe pati yung Tecno. So, abangan nyo guys, magre-review pa tayo ng mas maraming phones. Kung gusto mo pang makapanood na iba pang phone reviews, meron po akong review na Redmi Note 11 Pro Global version, nandyan, Real Talk. And then kung gusto mong matuto about China ROM versus Global ROM, meron po akong video dyan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus na Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble.